It's time for DJ Rocky's Secret Files. Anak ako sa labas. Itago niyo na lang ako sa pangalang Mikay. At ito ang aking secret file. Hindi naman naging madamot ang mama ko. Ikinuwento niya sa akin kung anong klaseng tao ang papa ko. Naging sweet daw sila noon at mapagmahal raw ang papa ko. Yun nga lang, may hindi sila napagkasunduan, kaya ayun, nauwi sa hiwalayan ang kanilang relasyon ni mama. Tapos, huli ko nang nalaman na meron palang naunang pamilya si papa bago kami. Yun ang tumatak sa isip ko. Ay, anak lang ako sa labas. Elementary ako noon nang merong isang lalaking biglang sumulpot sa harapan ko habang papasok ako ng paaralan. Nung una, hindi ako naniniwala sa sinasabi niya sa akin. Kasi biruin niyo ba naman, isang lalaking estranghero ang nagpakilala sa akin na siya raw ang tatay ko. Wala naman akong ideya kung anong itsura ng ama ko. Pero ang sabi sa akin ng mga tito ko at kakilala ni mama, magkamukha raw kami ni papa. Nagpakilala siya sa akin at binigyan niya pa nga ako ng ice cream. Pero yung tagpong yun, hindi ko binanggit kay mama kasi baka magalit siya. Isang beses lang naman yung nangyari at hindi na naulit pa. At yun na rin yung huli naming pagkikita naming dalawa. Sa unang tagpong yun, napag-alaman ko na isa siyang mangingisda. Oo, isa siyang fisherman. Fast forward, first year high school naman ako nang merong magpakilala sa akin na pamangkin daw ng tatay ko. Itago natin siya sa pangalang Kuya RR. Wala pa akong cellphone noon pero binigyan niya ako ng number niya. Kaso, hindi naman ako makatext o makatawag sa kanya kasi wala akong sariling cellphone. Isa rin siyang mangingisda at nung time na yun, hindi ko na matagpuan pa si Papa. I mean, hindi na siya nagpapakita sa akin. And then same year, nagkita kami uli ng pinsan ko. Every kabelugan ng buwan, nasa daungan sila. Yung tinatawag ba nilang pier o pantalan. Sa totoo lang, kaya ako pumayag na makipagkita ay dahil sa baon niyang kwento tungkol sa papa ko at mga kapatid ko. Nakaka-addict pala yun, no? Yung kahit ganun yung naging kapalaran mo, gusto mo pa rin malaman kung maayos ang lagay ng papa mo at kung mabubuti ang mga kapatid mo. May 3 akong mga kapatid at ako yung bunso. 2 babae at 1 lalaki. At ngayon, may mga asawa at anak na sila. Yung pagkatao ko, tago. Hindi kasi ako binabanggit ni Papa sa mga kapatid ko. Pero, ang sabi sa akin ni Kuya RR, alam na ng mga kapatid ko, dati pa. Alam na nila na may kapatid sila at ako yun. Masakit man na gano'n ang trato ng Papa ko sa akin. Pero, naiintindihan ko pa rin naman. Isa lang akong bunga ng pagkakamali nila mama. Habang nagkukwento si Kuya RR, hindi ko maiwasang mapaluha kasi nasasaktan ako sa mga nangyayari sa buhay ko. Sinabi ng pinsan ko na sana hindi daw ako magalit sa papa ko at sana maintindihan ko. Hindi naman ako mumik. Pagkatapos ng pag-uusap namin yun, never na kaming nagkita ng pinsan ko. After a year, nasa Manila na ako. Year 2011, umuwi ako uli sa amin. May cellphone na ako at nagulat akong may kumontak sa akin. Yung nakatatanda kong kapatid na babae, anak ni Papa sa una. Tumawag siya at sabi niya, "Hi be, kumusta ka? Ako to, yung ate mo." Hindi alam ni Papa na alam naming magkakapatid na meron kaming kapatid. Ikaw pala yun.
Mag-iingat ka ha. Mag-aaral ka ng mabuti. Hindi ako makaimik nun. Kasi hindi mag-sink in sa utak ko na yung tumawag sa akin ay yung nakatatanda kong kapatid at hindi siya galit sa akin. Fast forward, nung nagka-load ako, tinext ko yung number na ginamit na pantawag sa akin ng ate ko raw. Kasi di ako makapaniwala eh. Ayun, sabi ko, ikaw po ba talaga to, ate? Kasi di talaga ako naniniwala eh. Tumawag siya uli. Naluha ako kasi never kong naranasan na magkaroon ng ate sa tanang buhay ko. Hindi siya galit sa akin. Nag-usap kami, siguro umabot ng 5 oras yung pag-uusap namin. Nagkwento siya tungkol kay Papa. At nagkwento rin ako tungkol sa buhay ko at tungkol kay Mama. Inuungkat daw nila kay Papa yung tungkol sa anak niya sa iba. Si Papa naman, tuwing nangyayari yun nagagalit. Ayaw niya raw marinig yun. May kirot sa puso ko nang marinig ko yun. Ba't ganun? Parang nakakaiyak. Naguluhan ako. Naguluhan ako kung ano ba yung totoo. Pero namuo pa rin yung pag-asang, yes, magkapatid kami. Natuwa kaming dalawa kasi wala naman dapat kaming ikabahala. Nabanggit niya rin na wala na yung mama niya. And I feel so sad that time. Paano kaya pag nagkabalikan sina mama at papa? Matatanggap kaya nila si mama bilang pangalawang ina? Yun yung nasa isip ko. Mukhang imposible rin namang mangyari. Fast forward, ilang taon nang lumipas, never na kaming nakapag-usap ng kapatid ko. Nagtatrabaho na ako at mayroon ng touch screen cellphone. May Facebook app na at saka Messenger. Habang nag-i-scroll ako, nakita ko yung people you may know. Nakita ko yung pic ni Papa, iba yung pangalan. Nagdalawang isip akong i-add. Di ko nalang pinansin. Nawala na rin sa isip ko sa paglipas ng panahon. Fast forward, Father's Day na. Every year, hindi ko makuwang hindi malungkot kasi nagse-celebrate silang lahat ng Father's Day. Tapos ako, eto, walang tatay na itinuturing. Nakakainggit. Nakatingin lang sa akin ang mga ibang papa na buhat-buhat yung kanilang mga anak. Minsan nga, naiiyak ako pag umuwi ako ng bahay. Naitatanong ko sa sarili ko kung kailan ko kaya mararanasan yun. Malaki naman na ako. Hindi na ako sure sa mukha ng papa ko. Then, year 2018, nung time na nasa bahay ako ng kaklase ko, nag-overnight ako sa kanila. Kasi birthday niya, and fiesta rin sa kanila. Isahang handaan na. Habang nakaupo ako sa bench, biglang may nag-add sa akin sa FB. May message ako sa Messenger. Nag-notify. Si Papa. Inad ako sa FB at kinamusta ako sa Messenger. Di ko naman agad nireplyan. Miss na miss niya na raw ako at sana ay patawarin ko na siya sa lahat ng nagawa niya. Hindi ko maiwasang maluha sa mga sinabi niya. Ako na lang daw yung nagmamahal sa kanya. Kasi mukhang nakalimutan na siya ng mga anak niya. Kaya pala. Isa na pala siyang seaman at nakadestino sa Bahrain. May bago na siyang asawa. At naikasal na sila noong 2017. Hindi na ako nagulat kasi nakita ko yung FB niya na may lamang litrato ng asawa niya. Alam naman ng bago niyang asawa na may anak siya bukod sa mga anak niya sa una. Hindi naman daw nagalit yung bago niyang asawa. At sinabi ko sa kanya na kahit anuman ang kamalian niya, naiintindihan ko siya. At kahit anong gawin niya, siya pa rin ang papa ko. Hindi ko kasi kayang magalit sa kanya. Bagkus kahit noon pa, pinapatawad ko na siya sa pag-iwan niya sa amin. O napatawad ko na siya sa pag-iwan niya sa amin at sa pagkukulang niya. Kasi alam ko na may purpose ang lahat ng nangyayari sa akin. Mahal na mahal ko pa rin siya. Kahit na ganun.
Si mama, galit na galit sa kanya. Pero okay lang, hindi ko naman masisisi si mama. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang komunikasyon namin ni Papa. Nawawala lang tuwing nasa laot siya. At ngayon, nasa China siya. Kagabi, nagka-chat kami. Alam ko sa kanya na graduate na ako kahit walang graduation program. Kinongratulate niya ako at nag-sorry uli siya kasi wala man lang siyang gift sa akin. Pero sabi ko, okay lang pa. Ang importante, andyan kayo ni Mama. Healthy kayo at hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Nag-thank you siya kasi hindi ako nagtanim ng galit sa kanya. And he always say, I love you, anak. At dun na naman ako napapahagulgol. Yung iyak ba na parang impit, walang boses. Gabi kami nagkaka-chat. At madalas katabi ko pa si Mama. Sa 25 years of existence, nung unang beses siyang nag-I love you sa akin, may kirot sa puso ko. Pero, ang sarap pala sa pakiramdam, no? Na makatanggap ng ganong klaseng salita sa sarili mong papa. Nareplyan ko siya ng I love you more pa. Mag-iingat ka, ha? At huwag na huwag mong pababayaan ang sarili mo. Then he sent me heart emojis. Napakadami. At yun, natulog na ako. Ganon every night. Sobrang nakakagaan sa loob na wala tayong may nararamdamang sama ng loob sa sarili nating kadugo. Isang anak lang ako na nagmamahal sa mga magulang ko. Kahit marami na ang pagkukulang sa akin ng papa ko, patatawarin ko pa rin siya kahit hindi kami magkita at kahit hindi ko man siya makausap. Masaya na ako na okay siya. Masaya ako na masaya siya sa panibago niyang pamilya. Kaya Papa, kung nakikinig ka man, mahal na mahal kita. Sending hugs from Philippines to China. Happy Father's Day, Papa. At sa lahat ng mga tatay dyan, sa lahat ng mga single mom, sa mama ko, single dad, at magiging tatay pa lang, mabuhay kayo. Happy Father's Day. Muli, ako si Mikay, at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky's Secret File.